mamimitas na tayo ng bell pepper natin. Ito na yan sila. Nahinog na silang tatlo. Ayan. So, kukuhanin na natin sila. May mga langgam na. Kasi matamis sila. So, ayan. Kukunin na natin ang mga ito ngayon. Ito na. So, pipitasin na natin yung mga bell pepper natin. Ito yung una natin kukuhanin. Ito muna. Ayan. Ito. Ayan. So, meron na tayong dalawang bell pepper na nakuha. Pero malanggam. Ayan. O, diba? Ayan, oh. Oh, para siyang apple. Mukha siyang apple, ha? Ito, sariwan-sariwa siya. Mamaya kakainin natin ito. Ayan. So, meron pa siyang natitira dyan na dalawang. Isa na lang. Pero namumulak-lak pa naman siya. Ang dami pa niyang mga buhok.
ating bell pepper. Ayan. O, diba? Ayan, o. Ang sarap na ito. Ang lalaki na, malalaki din. Ayan, o. Ito yung, buti na lang nakaligtas sila sa ano, sa bagyong Ulysses. Ayan, o. Pulang-pula siya. Ayan. Mayroon ting green. So, ito lahat ang na-harvest ko sa aking bell pepper. Ayan. So, kakain po tayo nito. Gusto kong biyakin to eh. Gusto kong hugasan to. Gusto kong hugasan to at kakainin natin. Ayan. Ayan na. Diba? Masarap. So, kakainin natin ito. Bibiyakin natin. Tignan natin kung anong lasa ng bell pepper na to. Kasi first time kong kumain ng sarili kong pananim na bell pepper. Try natin! So ayan mga friends, hugasan natin dito.